Happy ka? Ha? Uy. Uy. Happy ka? Nag-pray ka ba kagabi? Ano tinray mo? Na-surprise ka? Atis back! Woo! Nakatingin to Hindi siya makapaniwala. Hindi ka ba naniniwala na nanaginip ka ng gising? Gising! Gising! Oo. Yan, ate. Ba't ako ayaw mo? Mister niyo. Gusto ba naman? Hi. Kama ako hindi mo kahag. Ha? Ate here! Ate here! Asan na yung position? Hindi siya ng kito. Sabi dyan niya. Sabi mo ko. Hindi ka kanya eh. Ah, totoo to. Hindi ka naniniwala. Nagulat ka? Nagulat ka kanina? Hmm? Ito nga nito. Hoy! Ano? Ano? Huwag ka mukha kayo. Tama, halika na dito. Halika dali. Halika. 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 Ano, hindi ka ba? Come here. Ang bigat mo. Tinitignan niya si Sharon. Sino kaya o ate ko? Ha? Totoo nga to. Hindi ka na nanay. Manika lang yan, mascot. Si Yaya yan, si Yaya.